Op, op. Ay, ay, ay. Anong nangyari sa'yo? Dito. Uy, laki nito. Uhuy. Panalo ah. Hmm. Oh, Panalo nga talaga. laki. Ih. Ih. Hmm. Malaki yan. Na, nandiyan yung ulo. Ih. Sabi ko na eh. Ih. Mamaw. Hindi ko na ayayay eh. Sakto Ikaw yung lang. kanan ah. Kain na ayayay. Ay. Sarap yan pare. Manyaman. Ang yaman kayo eh. Manyaman kayo. Sarap. Abang talangka. Ikaw. Yan. May tubig no? May danom. Oo. May tubig. Isang mapagpalang araw sa atin mga kabisayang kat. Magkikiwit na naman si Ayayay. Pero may tubig ito. Wala na po, hindi na po natamnan tong bukiran dito. Doon tayo nakarami ng kiwit no. Mga malalaki. Ay, meron to. May kiwit to. Ih! Magalaw. Wala. Wala. Diyan, gumagalaw. Galaw. Gumagalaw. Oh. Patay na yan. Ay, butas na malaki. Ha? Butas. Puro patay na. Wala. Malalim. Patay na. Ha? Laking butas. Malaking butas. Mga amoy ah. Gumagalaw eh. Nandiyan. Oo. Oh. Wanti-wanti gumagalaw eh. Tulog na yan, di? Tulog na. Di, dukutin mo. Ha? Dukutin mo para ma... Oh. Teka, teka. Amati. Dito ka pumisto. Hindi. Dalawa yung ano niya eh. Ayun pala eh. Malaki yan. Ito yung ulo. Na, andyan yung ulo. Eh, sabi ko na eh. Eh, mamaw. Sabi ko na ayayay eh. Sakto yung kanan ah. Di ko abot eh. Sakto yung kanan. Ah. Sabi ko na nga. Laki niyan. Sakto yung kanan. Hugas ka muna. Kaya lang. Para kang kalabaw, hindi ka marunong maghugas eh. Eh, kukunti na lang yung memory natin. Ha? Yan. Bago natin tirahin. Hop.
Linisin muna ni Ayayay. Okay. Wag. Kailangan sureball lang sundot natin dito. Meron eh. Teka, pagmamasdan natin, oh. Pero meron yan, eh. Minsan nasa loob lang, eh. Yun, oh. Kita mo yon? Malaw. Yun, dito. Dito, no? Oh. Yun, no? Uy. Uy. Sige. Tuntunin mo yung butas niya. May butas yan. Bababa alanganin ka yata ang pwesto mo. Butas? Ako po, malalim. Lalim, hindi abot. Nandito pa sa paanan natin. Na? Tayo, akin na. Dito, may pa ganyan. Ilang ba butas? Dalawa, malalim. Wala na yun. Magalaw. Gumalaw kanina nga eh. Ay, may bumubula doon. Oh. Parang nasa labas eh. Sige, hanapin mo. Sige. Walang pababa. Walang pababang butas. Saan ba? O yung ano mo, yung dimpo mo. Wala na siguro, nakalabas na. Wala na, nakalabas na yun. Malalim masyado eh. Nakalabas na siguro. Nilinis tayo ulit. Ano lang. Ayan. Kaya nga, kailangan natin susuotin ito. Natin. Okay na yan. Huwag mo pakalinis masyado. Parang pinagdukutan. Ha? Dito ako nakakarami ka dati, malalaki. Yung Ngayon natin naman. area na yan. Oh. Talasa ng mata. Wala dito. Ayun. Tara. Meron din dito eh. Teka muna. Parang gumagalaw pa unti-unti ah. Try mo nga. Padukutin ko lang to. Meron kasing gumalaw dito kanina eh. Ay na, butas. Ang lalim ng butas niya oh. Nandyan. Laki ng butas. Pero nandyan. Wala. Meron dito sa loob no. Nandito kanina eh. Parang pumutok dito sa loob eh no. Nawala siya. Baka palakalang. Ha? Butas yun. Ayun o. Laking butas. Parang nakalabas na eh. Parang nakalabas na. Wala na nga. Kasi parang may lumundag eh. Ayan.
Uy, reta, Uy. reta. Sumugok. Ha? Sumugok. Dito mo, reta mo lang, reta mo lang. Sige. Ayan mo. Sige, reta. Sumugok ka. Ang ganda sumugak yun. Sige. Parang dito sa taron dun eh. Dito sa taas no. Natin mo. May butas siguro dito yan sa tarundon. Teka, yung ano ha. Reta mo ha. Teka. Tirahay mo ang kapay dyan. Sumugok eh. Sige, kapay mo nga. Ha? Butas yata no. Reta mo parang nandito sa pangko eh. Parang gumagalaw eh. Sige nga. Parang gumagalaw dito sa pangko ah. Kaya banda yun. Baka tagusan. Butas nga oh. Ito oh. Yung butas niya oh. Yan na yan. Teka. Ulitin natin. Doon. Nandyan oh. Patay na yan. Sige, tirahay mo na. Nandyan oh. Oh. Tagusan siguro. Tirahay mo nga. Sige. Dukutin mo. Dandahan kang dumukot. Butas ng butas. Ha? Tigas. Tigas. Saan papunta? Panlabas. Na? Anak ko malayo. Ha? Yung buntot. Malayo. Yun. Huli. Yung pala. Parang hindi ito. Ito ba? Iwan ko ba dyan? Baka iba siguro. Hanap tayo ulit. Malapit na makalabas. Ih. Eh. Hawan na. Hawan, ay. Yan, tingnan ko dito ha. Sige. Wala no. Wala. Tayo sa unahan. Huwag mo ganong bulabugin yung tubig. Pwede na yan. Meron. May gumalaw. Nandyan na. Nandyan. Nandyan na. Butas sigurado to. Ay. Ayan. Lumabas. May lumabas. Dalawa siguro to. Nagkasawa. Di, kunin mo na yan. Yun oh. Sa butas. Nasa butas no. Yung isa pa meron pang. Yung kaya yun? Yan, try natin. Parang yun na nga eh. Ay, gumagalaw pa. Oh, no. Parang yun na yun. No. Siguro.
Palaban kami ni Ayayay. Excuse me. Op, op. Ayayay. Anong nangyari sa'yo? Ginagawa mong kama yung Okay. bangkwang na yan ah. Sige mo pagrekta. Uy! Ano yan? Ay, rekta mo, rekta mo, rekta mo. Rekta mo. Meron sa butas. Oh, rekta mo, sige. Meron sa butas. Sige, sige, sige. Hindi butas yan. Nasa puno. Dito. Nasa puno ng bangkwang. Parang dito meron. Hindi dyan. Doon sa labas. Yan, yan, yan. Dyan. Sa likod ng puno. Yan, yan. Yan. Dyan. Da. Ah. Umuga ba yung ano? Pumuga. Na? Pumuga. Butas? Saan papunta yung butas? Butas. Laki. May sa baba, may sa taas. Tingnan natin baka nandyan pa uli. Muga eh. Umuga ba kanina? Tirahan mo dito. Muga. Oh, Ay, oo. Nandyan. okay. Rekta mo na. Nandyan eh. Nga. Nandyan na sa butas na yan. Sige. Sabi ng kung dalawa. Dalawa nga. Aray. Naku po. Palalim yata. Dami yatang butas no. Butas. Hindi ko malaman kung saan. Saan kaya yun? Hindi ko malaman. Na? Nasugat pa ako. Naku. Dahan-dahan ka dyan. Ito to. Teka, malalaman natin yung kusang banda. Yun o. Saan kaya to? Nandito. Dito sa baba. Dito, dito, dito. Dito. Okay. Dito sa ano na yan. Butasin mo to. May butas dyan eh. Sige, nandyan. Nandyan. Oh. Nak. Nawala na. Naitutulak mo na ayayay. Wala. Naitutulak dumalo. mo na. Ikaw dumalo. Pero nandyan lang eh. Di ba? Tingnan ko na rito. Pero wala dito sa taas eh. Wala. Nandun na kanina pa. Naitulak mo na. Naibaba na. Wala na oh. Naitulak na siya. Pero nasa siya nun. Doon. Oh. Naitulak mo ng kamay. Nagaya. Nakalabas. Pero maliit lang. Wala na oh. Daming butas. Wala. Yun oh. Yan. Ay, maliit. Maliit. Ito pala yun. Oh, pwede na rin. Pwede na rin ah. Meron na rin lang dito. Mahangin. Ano? Yan. Yan, di.
Dalo. Dito. Ano ba yan? Bigat. Kiwit. Sabi dun eh. Ano? Makadalawang umaga. Yan ba banda? Diyan. Diyan sa maraming bulang malilit na yan. Diyan. May butas. Dito. Diyan sa maraming bula. Dito, sa labas. Wala dyan. Nandito, dito lang. Ito. Teka. Anong wala dyan? Nandito. Uy, laki nito. Huhuy. Panalo ah. Mm. Oh, Panalo nga talaga. laki. Ano na natin, lagay na natin. Baka mabulos pa. Kumubog no? May busbos. Hindi naman butas yung ano lang. Makinis yung ilalim eh. Para meron pa, merong gumagalaw. Oh. Wala na. Isa lang. Bibihira lang yung dalawa niyan. Ba mag-asawa yung dalawa na. Nandyan. Malakas, sa gitna dito sa bagong tubo. Dami na. Laki-laki yan. Saan na ba? Dito sa gitna, dyan eh. Kaya nga, imuga eh. Ay, ayun, parang nandyan, gumagalaw na paunti-unti. Dyan, sa bilang may bukol. Dyan. Wala. Nandito. Dalayo naman ano man yan, no? Sa gitna. Sa gitna yung pinaganoan nito, ah. Kaya nga eh, bumalik siguro. Galing. Sa gitna umano. Sa gilid. Ay, kumubog. Imuga eh. Pagka ganyan, huwag mo nang tanggalan ng water lily. Yun, nandyan. O, mo kaya. Nandyan sa gitna. Ang busar ko. Ay, butas. Butas na malaki. Kaliwa kanan. Nandyan na. Andiyan na. Dito sa loob. Nasa kilog, no? Gih, kapain mo na kaya. Okay. Basta't yung kinapao kanina, no? Okay. Papunta rito. Yan. Yung iki. Makapit yan. Oh. Yung iki, Gih. oh. Kapit na kapit yung kuko. Kapit na kapit yung kuko. Ay, Aba. Bubuhay pa yata. sino marunong umawak? Hugas ka muna para hindi kang pagkamalang kalabaw. Nakakauhaw lang, wala tayong dalang inumin. Nakakalimutan natin. Oh, mga matimbang na yan, oh. Matimbang na. Yun nga. Ay. Mamawin na huhuli na. Pili. Pili, no. Pili yung huli. Pamaya-maya guys, nasa ano tayo. Ito, medyo mapali. Medyo mainit. Grabe, oh. Nasanay sa ano eh. Sa malilim eh. Puro water lily po yan. Nasanay tayo sa malilim. Eh, yan naman ang gusto mo eh. Yung nasa malilim ka palagi. Yung may duyang ka pa, no? Pero ngayon, nasa kagubatan na. Tara. Yun lang, pa-shoutout muna tayo. Shoutout. Oh, meron tayong pa-shoutout. Strong 1 Gia.
watching from Vietnam. Shoutout sa aking grupo na Pampanga Fish Hunters na pinangungunahan ni Katropa Pitch. Shoutout sa tropang Bokya. Shoutout po kay Tina Makaspak, Brian Tabada, Chandali Morales, Timus TV Fishing Hunting, at syempre kay solitary sa subscriber na si Cesar Ibaristo, Nick TV, Tropa Hunters TV, Joey and Brenda Malonzo, Meron eh. Ilocano Gunner, hindi ko alam eh, Billy Abila. Sa mga nagpa-shoutout po na hindi po nabanggit ito sa itong shoutout natin, pasensya na po. Sa mga next vlog, punta lang po kayo sa comment section at para ma-shoutout po natin kayo. Maraming salamat po sa inyo kapanood kay Bisayang Cat at kay Ayayay. Ano naman na tayo sa motor, no? Mainit. Ha? Meron yata tandaan dyan eh. Yan, ano ba yan? Gasgas yata yan eh. Yun yung pinagasgasan natin to. Hindi, ito oh. Nakuha muna. Ito. Saan ba pupunta to? Magbabar niya. Na? Magbabar niya siguro. Yung gasgas niya, wala man. Wala man oh. Uy. Ayayay, nakakauhaw. Ito. Ito yung huli ni Ayayay oh. Huli namin dalawa guys. Yun. Pero mo, muna na ka. Sige, mauna ka na. Natanggal yata yung lamig. Wala naman lamig. Sakit sa ulo. Sakit sa Ulo. Bakit lamig. Lamig no. Hmm? Nakapahinga na rin. Sobrang init. Ayan, no? Malaki oh. Punggok. Punggok no. Malaki no. Hmm. Oh, datato ah. Panginit. Hop, hop, hop. Maliligsi. Malalaki lahat no. Oo. Ito. Siyempre. Size. Sige, boss. Hop. Nagkalat na Ayayay oh. Ay, ba. Oh. Saan ka pa? Saan ka pa? Good size. No? Saan ka pa oh? Ha? Higit ng 2 kilo yan. Tayo ng ibang ano. Higit ng 2 kilo. Guys, hanap pa kami ng ibang Location. lokasyon para madagdagan natin yan. So, doon na lang sa timbangan. Malalaman natin mamaya kung magkano kami ni Ayayay. Meron pa. Dapat tira. Oh. Isda. Hindi, dito na lang ang isda. Parang yung tubig. Pati yung puti. Ganun puti no. Oh, pakita mo na yung puti.